Hello world and to everyone, mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa St. John the Baptist Parish Church ng San Juan, La Union. Ngayon bibisita po tayo dito sa ating simbahan sa San Juan, La Union. Mga kababayan ko, kumusta po ang lahat? Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Andito po tayo ngayon sa simbahan ng St. John the Baptist Parish Church of San Juan, La Union. Wala akong ilaw. Pala. Kumusta po kayo mga kababayan ko? Ang ating panata sa ating simbahang Katoliko ay ganun na lamang po ang kahalaga natin bilang Katoliko. At maganda po itong simbahan natin dito sa San Juan, La Union. Sinara ang ilaw. Bakit kaya? Hindi po natin makikita ang simbahan po natin ngayon dahil sa sarado po yung ilaw. Ang simbahan na po ito ay I will give the description below mga kababayan ko. Kaya tinawag po ito na St. John the Baptist Parish Church. Wala pong ilaw mga kababayan ko. Napansin ko po, medyo luma na yung mga sa ceiling niya. Dapat po ito na maayos para tumagal ang ating simbahan. Kumusta po ang lahat mga kababayan ko? My prayers be with you all, always. Peace, unity, and love. Ang lagi po nating panalangin. Wala pong ilaw ang altar. So, ang alam ko po dito ay meron po tayong mass. Mama Mary. Stoneworks na to yun. So ito na po yung kabuuan ng ating simbahan.
Yung mga taga rito sa San Juan, La Union, miss nyo na po bang umuwi sa San Juan, La Union, mga kababayan ko? Ang alam ko po, tuwing hapon, meron po tayong church. Yun po yung ano niya. St. Jude the Baptist Parish Church. Ito po yung sa labasan niya. Yan, labas niya. Mamaya po, punta po tayo dito. Muna sa labas. Dito po yung sa likod. Yan. Yan po yung sa labasan niya. No? So, papasok po tayo. Yan. In memory, Don Pedro Padua. Doña Maura Rueda. Francisco Gaitus. Thank you very much for supporting our channel, Filipino TV. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat, mga kababayan ko. Suportahan po natin ang simbahang Katoliko at mag-comment, mag-suggest lamang po kayo kung saang simbahan po tayo papasyal at awat loobin ng Diyos na makarating po tayo. Maging bahagi po kayo, mga kababayan ko. And thank you for supporting our sister channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. God bless everyone.